Today is a very interesting day. To be honest with you, sobrang sumakit ang kamay ko ngayong araw na to sa sobrang daming posting at saka commenting na nangyari sa Facebook on what's happening. Tapos, dami kong tinawagan ngayong araw. Nakausap ko ang opisina ni Senator Grace po. Nakausap ko rin po ang opisina ni Congressman Rufy Biazon. Nakausap ko rin po si Attorney Paz ng HPG. Nakausap po ang mga kaibigan natin from angkas sa upper management. Marami din po tayong kausap ng mga riders at saka ilan sa kanilang staff. May nakausap din po akong abogado today, si Denden Calderon. And of course, ang dami hong pumasok doon sa aming panawagan na PM or mag-private message ang mga nahuli sa Mandaluyong sa kanilang riding in tandem ordinance. At sa sobrang ganda ho nung response ng tao, siguro ho hindi ho bababa sa 100 ang nakausap ko ngayon. Lahat po yun nahuli. Anyway, so dahil doon nakabuo ho kami ng isang grupo ng mga kung tawagin biktima ng ordinansa. So yung grupo na yan hindi ho bababa sa 30 members na siyang willing magbigay ng kanilang sarili, ng kanilang experience, ng kanilang mga dokumento, ang kanilang pirma, at pagdating ho ng takdang araw ng kanilang oras para labanan ang ordinansa. Kasi nga, meron biglang umusbong ho kahapon na post ng isang ng isang pasahero ni Angkas. Ang pasahero ni Angkas na ito ay isa sa mga nahuli ng ordinance dito sa Mandaluyong. At dahil nahuli siya, nakita niya na merong mali dito sa ordinansa nga. Nagkataon na yung taong ito na naging instant celebrity sa community natin. Kasi nga, dahil sa kanyang ginawa after niya mahuli, siya po ay nagsampa ng kaso against Mandaluyong dun sa kanilang ordinance. So, ito ho ay matagal nang iniintay ng ating community. Sobrang tagal nang iniintay ng ating community. Kasi nga, itong pasahero na to happens to be a lawyer. Isa po siyang abogado. And to my research, mukhang kilala na lawyer po siya, especially doon sa kanyang community or sa kanyang circle, na sinasabi nga nilang magaling nga daw po. So pinag-aralan ko yung kanyang pinost tungkol sa kaso na kanyang isinampa at nandun nga ang first few pages ng kanyang petition. I am impressed, very impressed by how this person does his arguments. As a passenger, napakaganda ho ng mga argumento niya. So anyway, nakita rin naman ho yan ng maraming tao. At yung mga tao na yan,
bumilib sa kanya tulad ng pagkakabilib ko sa kanya. So instant celebrity ho siya ngayon. At natutuwa nga ho ako dahil ito na ho yung nag-udyok sa MRO na muling balikan nga yung kaso na matagal na naming binabalak balikan. Hindi lang ho namin magawa kasi nga sunod-sunod ho yung mga issue eh. So every time there's an issue, yung mas matimbang, medyo uunahin namin. So umuusog yung ibang issues. And at the same time ho kasi dahil nauna na nating sinampahan si Mandaluyong back in the day at na-technical nga ho tayo, kailangan ko ho ng paraan para safe na balikan yung kaso. And dahil may nagkasong isang pasahero na nahuli o nadamay dito sa ordinance na ito, nakita namin yung opportunity namin na mabalik through his case. Napag-isip-isip namin na baka pwede naman tayong motion for intervention, meaning papasok tayo dun sa kaso niya para mabigyan ng mas matinding timbang yung kanyang mga argumento. So parang tinutulungan natin siya o binaback upan natin siya sa kanyang kaso. So ang ginawa ko ho kanina, bago ho ako nag-post ng patawag, binalikan ko ho ang ating original na abogado na unang nag-file nga ng kaso sa Mandaluyong nung unang isinulong ang ordinance na ito. So, sa kabutihang palad, pumayag naman ho si Atty. Calderon na balikan yung kaso, kaya agad na ako nagpatawag. And natutuwa nga ho ako na talagang ang dami hong nagresponde. Hindi ko pa nga ho napagbibigyan o nakakausap lahat. Ang dami ko pa ho message request. Hanggang ngayon hindi ko pa ho nababasa. At saka doon sa thread, marami pang nagsasabi doon na isa rin sila sa nahuli at gusto nga nilang makilahok pero hindi pa ho sila nag-PPM sa akin. But anyway, currently ang members siguro nasa ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. So 22 na po. Ha? 22 na po sila. And all of them, lahat tong 22 na to, sorry, 20 lang po pala sila kasi yung isa, si attorney, at yung isa, ako po. Lahat sila willing na mag-petition dito sa ating motion to intervene. So, imagine niyo yun, sa kaso ni Attorney Dino De Leon na pasahero ni Angkas na kinasuhan si Mandaluyong, may 20, pwede pa humadagdagan yan by tomorrow or sa susunod na mga araw, may 20 na kaagad na back up sa kaso niya. So, we never had this kind of response before. So, I guess the credit here belongs to Dino De Leon kasi he became an instrument of inspiration to the others na nahuli dito sa Mandaluyong. Kaya naglakas loob na rin sila. And at the same time, yun nga ho, napag-usapan din ho namin ni Atty. Denden na ito po gagawin niya bilang serbisyo sa riding community. Kilala naman ho si Atty. Denden na nagbibigay ho siya ng kusang serbisyo para ho sa ikabubuti ng riding community. At yun nga ho yung aming napag-usapan kanina. So, in the days to come, ang susunod ko naman hong gagawin, makikipag-communicate po ako kay Mike. Nag-PM na po siya sa akin kanina, so may connection na ho kami. Kaso nung tinatawagan ko sa kanina, out of reach, baka nagpapahinga na po yung tao. So, hindi ko na po siya gambalain, baka bukas tawagan ko po siya. So, kakausapin ko si Mike, i-offer ko po yung motion for intervention at kapag tinanggap niya,
iko-connect ko na po si Attorney De Leon kay Attorney Calderon. So sila na ho ang mag-uusap. Tapos ako, pagpapatuloy ko ho ang pagkuha pa ng mga additional petitioners. Now, kanina, habang ginagawa natin lahat ito, may nag-PM po sa akin at laking gulat ko nga ho. Yung nag-PM sa akin, kasalukuyang sinasampahan ng kaso dito sa ordinance na ito. In fact, nag-PM siya kanina, sila po ay nasa East Avenue Medical Center at nag-medical kasi nga hinahanda na ho yung ang pagbubuk sa kanya at sa kanyang kapatid. So magkapatid ho ito na nahuli sa Mandaluyong na inisuhan na ng warrant of arrest. So may pinusto ko kanina tungkol sa kanilang pagkakahuli nga at kung makikita ninyo, kinukunan na ho sila ng mugshot at nakasuot na sila ng detainee t-shirt. So again, we don't need to go back to the details of the ordinance. Alam naman ho natin kung ano ginagawa nito. So yung kanina was a perfect example kung ano ho ang nangyayari sa riders dito sa ordinance na ito. Ginagawa ho tayong kriminal ng ordinansa. Imbis na solusyonan ang problema sa kriminal, dinadagdagan nila yung criminal by turning the innocent into criminals. So, anyway, to cut that short, things are going well. And the direction is laid out. Kailangan na lang ho natin ay to connect the dots. So I have to talk to Dino, Attorney Dino, and then hopefully he says yes. Naniniwala naman ako na okay siya sa idea na yon. And then maidugtong na natin sa kanya si Attorney Calderon. So tuloy-tuloy na ho yan. Tuloy-tuloy na ho. Now, on a different note, I just want to discuss something with you. In the last few years, marami ho nangyayari sa community natin. Okay? Naiintindihan ko naman po na ang gusto ho ng lahat ay magkaroon ng unity. And we are all for that. Kaso, ang salitang unity po is a combination of people, groups, organizations, clubs, and whatnot. It's a combination of groups that work together for a cause. Or they work hand in hand towards a cause. Hindi ibig sabihin ng unity na kailangan lahat kasama. Kasi yun ho ay imposible. Kahit saan nyo pong dalhin, imposible po yan. Why? Because ang unity only works for those na nagkakaintindihan. Kapag hindi kayo nagkakaintindihan, they're not part of that unity. So, what I'm trying to say here is, meron ho talagang mga tao o grupo na hindi natin pwedeng asahan na maging part ng unity na ating binubuo. But in any case, sa ROTP ho kasi, ang mission ho kasi ni ROTP is number one, panindigan ang karapatan ng bawat rider ng bansa nang walang sinasagasa ang karapatan ng iba. Okay, that is our general motivation. And on that motivation, ang ating resolve is to protect the interest of the riding community. Okay? To protect the interest of the riding community. So, nandoon po ang paninindigan namin. People and groups come and go. Sa lahat naman ho kasi ng grupo nangyayari yan. Okay? Wala hong perfectong grupo. Meron ho talagang aalis at aalis, hihiwalay at hihiwalay, magbe-break away kung magbe-break away, magpa-power struggle kung magpa-power struggle, lahat na ho ng issues. Okay?
So, sa atin, may ganun. Pero, initially, nung itinatagho ang ROTP, the core inside nagkakaisa. And we were fighting for riders' welfare. And then, all of a sudden, it changed. When one day, while preparing documents na ipapadala ho namin sa MMDA, because we were fighting the return of the motorcycle lane, all of a sudden, yung isa namin kasama, bumaliktad. Okay? So, nung bumaliktad siya, pinilit namin at ginawa namin ang lahat to find out bakit. Bakit. So, napakahaba at tagal ng diskusyon na yan. So, wala hong na-resolve kasi talagang adaman siya na kampihan ang motorcycle lane. Habang kami, majority, nag-decide na labanan ito. In fact, nakahanda na nga ho yung nakahanda na ho yung mga letters, yung mga position papers, naka-ready na. So, dahil hindi siya naging kasapi ng ROTP sa laban, nagkaroon ho ng conflict of interest. So, nung nagkaroon ng conflict of interest, dun ho siya kusang lumabas sa ROTP. Tinanggal na ho namin ang kanyang signature. Na nung una, nirereklamo niya na ginagamit daw ang signature niya na walang paalam. Kung nangyayari po yun, sana kasuhan na po nila yung gumagamit ng signature na walang paalam. Kasuhan na nila. Well, wala na paligoy-ligoy pa. Ako yung kakasuhan kasi ako yung gumagawa ng dokumento at naglalabas ng dokumento dahil ako po ang secretariat. Ako po ang dakilang taga-type ng mensahe ng ROTP sa mga sinusulatan namin at binibigyan ng position paper. So, ako po, sige po, demanda po nila. Pero ito lang ho ang sa akin, base sa aking pagbalik sa members ng ROTP tungkol sa mga letters, tinanong ko po sila, may pagkakataon ba na may inilabas tayo na hindi nyo nagustuhan at hindi ako nagpresenta muna bago ko to inilabas? So, in any, wala naman hong nagsabi na hindi. Kasi, rule of thumb namin sa ROTP na kapag may ilalabas kami position or letter na dapat, nilalatag muna yan sa lahat, and then pagkalatag, may sapat na oras para ito'y makita, mabasa, at makapagkomento sila kung okay sa kanila o hindi. So far, twice lang ho nagkaroon ng pagkakataon, no. 3 times lang ho nagkaroon ng pagkakataon na hindi ho lahat okay, kaya hindi ho lumabas yung aming mga sinulat. Yung isa,
at hindi ako nag-presenta muna bago ko to inilabas. So, in any in all of the members na natira, wala naman hong nagsabi na hindi. Kasi rule of thumb namin sa ROTP na kapag may ilalabas kaming position or letter na dapat nilalatag muna yan sa lahat, and then pagkalatag may sapat na oras para ito'y makita, mabasa at makapagkomento sila kung okay sa kanila o hindi. So far, twice lang ho nagkaroon ng pagkakataon, no. 3 times lang ho nagkaroon ng pagkakataon na hindi ho lahat umokay, kaya hindi ho lumabas yung aming mga sinulat. Yung isa, yung sa MC lane, motorcycle lane, nung hindi nga ho sumang-ayon sa amin yung isa na dati naman namin kasamang nakikipaglaban, na biglang bumaliktad. So, yun yung una. Yung pangalawa, tungkol na sa doble plaka. Na all of a sudden, bigla niyang sinabi sa amin na pabor siya sa doble plaka kung kailan maglalabas na kami ng position paper. Tapos yung pangatlo, yung nagre-respond kami doon sa tao na yon. Kasi nga, after niyang paboran yung motorcycle, yung doble plaka, lumabas din siya katulad nung naunang lumabas, at paglabas nga po niya, sinimulan na ho niya kaming atakihin through social media. So, nagsistatement sana kami noon, meron na naman hong isang kumontra, so binawi namin yung statement. But eventually, the third person who left ROTP, mas malala pa nga ho ang kinalabasan. Kasi bigla hong nanipa ng mga members ng core doon sa aming page at sa aming sa aming page na ikinagalit ho ng members ng core ho namin. But anyway, yung tatlo wala na ho sa ROTP. Nakakapanghinayang po kasi nga po akala namin nung una kami ho mananatiling iisa. Pero tulad ho na sinabi ko kanina, sa lahat ho ng grupo, meron ho talaga pagkakataon na merong hindi tutugma ang opinion sa isa't isa. So anyway, hindi naman ho nagpatinag ang ROTP sa insidente yun at patuloy pa rin naman ho kami. In fact, yung tatlo ho na-replace na ho namin ng panibagong mga core members. So nakapagdagdag na ho kami ng mga panibagong core members and we're very happy with them. We're very happy with them. Kamote. So natigil ho yun di ba? Naayos po yan. And then we were also promoting peace doon sa mga ibang grupo with their other members. So hanggang ngayon naman ho, tuloy-tuloy pa rin naman ho yan.
Pero recently, ito na nga ho, nung babalikan na natin tong issue naman sa South Super Highway, yung sa Sales to Magallanes, kakaibang unity naman ho ang na-form. Ah, ah, this time, iba ho ang spearhead. So, kami, we've always dreamed of having to become followers instead of frontline. Kasi, syempre, napapagod din naman ho kami. At ikinatuwa nga ho namin na biglang may nag-frontline, nag-lead nitong lab. Kumain ka na? Last, pag hindi pa rin gawin na lang natin part 2. Bumabaksak yung internet natin. I don't know why. Okay, let's quit it.